Gusto nga po si First Lieutenant Winnie Sandaga, ang Public Information Officer ng 15th IB. Ma'am, good afternoon si Action John. Live ikaw dito ngayon sa Action Radio Bacolod. Yes, sir. Good afternoon. Yes, ma'am. Thank you, Gid, no, sa time. And do you have any update sa natabo ng enkwentro sa Sitio Cambaga, Barangay Yaw-Yaw? Sir, earlier this morning, yung dalawang cadaver is nababa na along with the coordinations ng PNP and barangay officials. So, subong sir, siya sa funeral home or sa morgue. So, may mga procedure na ginaubra, but then wala pang nag-claim at the moment. So, wala pagid may nagpalapit ng pamilya kung baga ma'am nga nagasiling nga ilay ni himata? Yes, sir. Wala pa, sir. Oo. Pero kamo ma'am, sa part ninyo sa Philippine Army, do you have any information already or may nakabulig na lead bala nga makilala kung sino yung duha ka mga napatay, ma'am? Sir, we're currently on it na investigations or pangutana. We're communicating sa ating mga former rebels kung identified ba nila or kaupod ba nila ini nga mga NPA members. But pag may ara ng results, sir, sa ongoing effort namin, then we will update you, sir. Ma'am, itong dalawang ito, yung dalawang namatay, puro lalaki po ito? Yes, sir. Puro lalaki, sir. Ano po? They were killed in action, ma'am? Ibig sabihin, nung nangyayari yung encounter or yung ninyo, baka na loss of blood lang? Ano po kaya, ma'am? Killed in action sa Dulce area, and wala pa akong copy ng report kung ano yung findings ng doktor. Pinicheck ng doktor yung body at part of the procedure. Wala pa akong copy as of the moment, sir, sa result ng pag-check niya sa katawan. But then, dahil dun sa encounter, so amo na sa ang nag-result na namatay, andid siya yung mga kaupod. And ang ating namang tropa is sa kamot na mababa ang ilahang mga body para din naman mabigyan sila ng maayos na libing at sana makapiling makuha ng mga family. Yung mga nalinglang ng mga NPA. Nalinglang, mga biktima lang din naman sila. Alam mo, ma'am, yung palaging tinatanong, meron daw yung operation doon. Ano kaya sa tingin ninyo yung ginagawa nitong grupo na ito dun po sa Sitio Cambaga at naka-enkwentro po sila ng tropa ng mga militar? As you all know, for the information of everybody, Barangay Yaw-Yaw, nandyan po yung ating Alpha Company. No? So, nandyan yung Alpha Company, and Barangay Yaw-Yaw, specifically Sitio Cambaga, is a formerly cleared sitio from the influence ng CPG. So just this year, nag-conduct ng community support program, if you're aware of it, and also RCSP, which is the community support program ng LGU. So ibig sabihin, sir, na ang mga tao sa doon na sitio is well aware about the government's efforts and campaign na naserbisyuhan na ng government, na nagbigyan ng awareness and knowledge, and sila nag-give out as a result, sir. So, may idea na sila nagid ang ayaw sa presensya ng armado. Na-report nila ang presence, na na-alarma sila na may ara o mga nakasibilyan nga nagdala sang armas nga dira nga part or vicinity sa ilahang sitio. Okay. So, kumbaga, ma'am, meron na talaga nangyayari ng mga ganyan. They plan to recover sana yung lugar. Yes, sir. That's what they've been doing pag na CSP na. So, they're trying to recover yung mga previous masa nila, supporter nila. Gina-revisit. Kaya they were conducting small formation sa area. Part of their recovery efforts na ma-recover nila ang area kag ang tao. Ma'am, ano yung ating gustong ipatid na mensahe, lalong-lalo na baka po meron pong mga pamilya nitong mga rebelde na nakikinig ngayon? Ano po yung gusto nating ipatid naman sa kanila? Ano pong dapat nilang gawin para naman mabigyan ng maganda o masasabi nating maayos na lamang ito pong mga namatay? Yes, sir. Contact lang sila, sir, sa aming hotline number, and we will assist them. Magdala lang sila ng mga, kung feel man gid nila nga
balaan magigila kung ang may pamilya sila na arma sa tiyak, may gusto nila i-check yung katawan for identification, then magdala lang sila ng birth certificate or ibang mga kapatunayan nga amugid na ang ilang pamilya. So, pwede silang mag-contact sir sa aming contact number. Ako lang mention. So, 0917-119-5533. So, sa liwat sir, 0917-119-5533. Amo na ang contact number in case na may aras na pamangkot, kung asa bandaan, maka-assist kami sa ila. Oo, better ma'am. No? Thank you so much ma'am, no, for the transparency para po sa ating mga tagapakinig at nagpapakita na talaga pong desidido ito yung grupo ito yung Philippine Army ngayon na matulungan kahit man lang, lalo na po itong mga pamilya na mga namatay ma'am. Yes sir. Abugid na ang government sir and kuhaan ko lang yung opportunity sir na manawagan kung may ara pa man silang pamilya parinti nga ara sa tiyak, then iligaan nyo, tawagan din nila or mag-connect sila na mag-surrender sir. Opo, sige. Ma'am Win, thank you so much po sa time na sinare nyo dito po sa amin sa Action Radio Bacolod. Magandang hapon po ma'am. Yes sir, thank you sir. Thank you po. Action Reports, Afternoon Edition. First